Sunod-sunod po na anti-illegal drug operations ang ikinasal ng pulisya sa Binmalit, Dagupan City na nagresulta sa pagkakaresto ng mga sospek at pagkakumpiska ng milyong halaga ng hinihinalang droga. Sa Binmalay, nagkaroon po ng habulan sa barangay Malindong madaling araw kahapon na May 6 matapos tangkaing takasan po ng isang 20 anyos na motorista ang police checkpoint sa lugar. Ayon sa ulat, iniwan umano nito ang kanyang motorsiklo at iniwan ang kanyang 19 na anyos na backride na nag-inspeksyon. Sa pag-inspeksyon, natuklasan po na humigit kumulang 475 na gramo ng hinihinalang marijuana at hybrid liquid marijuana na may halagang 1.662 million pesos. Ang nasamsam, patuloy pong hot pursuit operation laban sa nakatakas na driver habang nasa kote naman ang naiwan na angkas nito. Samantala, sa hiwalay na operasyon sa Dagupan City, arestado pong isang regional priority target na itinuturing na high-value individual. Kasama ang kasabwat nito sa barangay Pantal, Dagupan City. Ayon sa DCPO, nakumpiska sa buy-bus ang 10.5 na gramo ng hinihinalang shabu na nagkakalaga ng 71,400 pesos, isang kalibre 38 na revolver na may bala, tricycle at iba pang ebidensya sa operasyon na droga. Kasalukuyang nakakulong ang mga sospek habang inihanda naman ang kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 laban sa kanila. IFM News. IFM News. IFM News.